Hindi sang-ayon si Senator Sherwin Gatchalian sa panukalang suspendihin muna ang pagbubukas ng mga klase hanggat wala pang bakuna kontra COVID-19. Paliwanag ni Gatchalian, head ng Basic Education Committee sa Senado, ang pagpapaliban ng klase habang wala pang bakuna ay anti-poor dahil lalo umanong mapag-iiwanan ng mga estudyanteng nasa private schools ang mga estudyanteng nag-aaral sa mga pampublikong paaralan. Aniya, maaari kasing makapag-enroll ang mga ito sa mga international school at mag-take ng online classes, habang ang mga nasa public school naman ay matitengga lamang sa kanilang mga bahay. Dagdag pa niya na maaaring manatiling mababa ang score ng bansa sa Program for International Student Assessment kung matutuloy ang postponement ng klase. Postponing classes and not doing anything will leave our poor students left behind. They will really fall back. We already had low scores in the Program for International Student Assessment, and now they would be left behind. Matatanda ang nakakuha ng pinakamababang score sa reading comprehension ang Pilipinas sa nasabing assessment na inilabas ng Organization for Economic Cooperation and Development noong nakaraang taon. Paglilinaw pa ni Gatchalian na maaaring gumamit ng alternatibong paraan upang magpatuloy ang pag-aaral ng mga bata. So it's a bad idea to completely postpone school. We can still continue to teach using innovative methods. And this is using TV, radio, and using other forms. Kagabi, nabanggit ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang televised public address na hindi muna niya papayagan ang pagbubukas ng klase hanggat wala pang natutuklas ang bakuna kontra COVID-19. Yung opening ng klase, that's a very... I will not allow the opening of classes na magdikit-dikit yung mga bata. No? Bahala na hindi na makatapos. For this generation, wala na matapos na doktor pati engineer. Wala. Kasi hindi na wala ng aral. Laro na lang. Unless I am sure that they are really safe. It's useless to be talking about opening of classes. That's probably mine. Para sa akin, bakuna muna. Pag nandiyan ang bakuna, okay na. Binigyang linaw naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa kanyang online press briefing kanina na ang face-to-face classes lamang ang mananatiling suspendido habang naka-community quarantine pa rin ang bansa. Ibig sabihin po niyan, habang wala pang bakuna at habang wala pa tayo sa new normal, yung wala na pong community quarantine, hindi pa rin po tayo magkakaroon ng face-to-face classroom na mga klase. Pero pag dumating naman po ang 24 Agosto at nasa new normal tayo, po pwede naman po. But kung hindi po talaga dumating ang new normal at hindi ma-lift ang mga community quarantines, hindi naman po ibig sabihin na hindi na mag-aaral ang ating mga kabataan. Meron po tayong tinatawag na blended learning. Sang-ayon po kay Secretary Briones ng DepEd, gagamitin po natin ang telebisyon, ang radyo at ang internet para ipagpatuloy po ang edukasyon ng ating mga kabataan. Ayon sa DepEd, nakatakdang magbukas ang school year 2020-2021 sa darating na August 24. Ito ay maaaring physically o virtually.